ba kayo sa same-sex marriage? Hindi. Hindi po. Ay, okay naman yan. Oo naman, bakit hindi? Yes, I do. Okay lang, kasi dun sila masaya eh. Hindi po. Street Interview. Anong opinion mo sa pagpapakasal ni Vice at Ayon? Pabor ka ba sa same-sex marriage? Ating alamin. Agree po ba kayo sa same-sex marriage? Hindi. Bakit naman kuya? Ang nasusulat natin sa Bible parehas lang ginawa ang babae para sa lalaki, ang lalaki para sa babae, kaya ayoko ng ganun. Ah, grabe ka naman kuya sa mga bakla! May katanungan na lang ako sa iyo kuya. Napanood niyo po ba yung wedding day ni Vice Ganda at Ayon? Opo. Anong masasabi mo sa kanila? Okay naman, kaso hindi talaga ako agree sa kanila. Kuya, may tanong ulit ako sa iyo ha. Kuya, na-try mo na ba makipag-sipping o makipag-sex sa bakla? Di ba? Hindi. Anong matatry mo? Anong papi-feel mo? Bakit? Anong pakiramdam mo pag gano'n? Ayoko. Ang babae nilalang para sa lalaki. Ang lalaki nilalang para sa babae. At ang pagsasama ng same-sex ay makasalanan o kasalanan. It's a mortal sin. Para sa akin ha. Ano masasabi niyo po sa kasal ni Ayon at Vice Ganda? Hindi ko kasi napanood yan, pero against talaga ako doon. Sana makilala nila ng lubusan si Christ. Galit si Ma'am. Shit! Oh, di ba? Kasi Follow brain! Sa mga basher naman, ano masasabi niyo? di ibas nilang ibas. Kahit kontrahin natin, gusto nila yon, di choice nila yan. Napanood niyo po ba yung wedding day ni Ayon at Vice? Sa dyaryo po, kahapon. Ano po masasabi niyo sa kanila? Ay, okay lang yun kasi at least maligaya silang dalawa. Tsaka nagmamahalan naman sila eh. Ano naman po sa mga bashers? Ano po masasabi niyo sa kanila? Sa mga galit na galit sa same-sex marriage? Ay, mind your own business na lang. LOL! Oo naman, siyempre, choice nilang dalawa. Sila talaga ang nag-ano ng, bakit sila ba ang nag-sama? Sa bagay, may tama ka ma. Ano po masasabi niyo sa mga Katoliko na galit sa same-sex marriage? Ay, Katoliko naman ako pero hindi naman natin pwede. Kasi nila yan, choice naman talaga nila yan. Bakit? Nakalagay ba doon sa Bible yan? Na pwede. Same sex. Oo nga po. I cannot say that I'm against, that I can't say that I'm in favor with it. So, as long as they are comfortable, kasi lahat-lahat naman tayo may kanya-kanyang buhay. So, all of us, we're longing for partners, no? As human beings. Pero as a human beings, we know the world today, merong iba, they want to have the same sex where they are comfortable with. At iba naman, gusto naman na babae at lalaki. Kung saan sa masaya, so, I have a lots of friends who sabi the LGBT, of course. I'm talking about LGBT here. Meron sila mga tomboys and mga bisexuals that they are very happy now with their family. I even have a church mates where they are same sex, but they're not married. Nagsama lang, but they're happy together. They even helped their both families, the both sides. And everybody's happy about it. Siguro sa una, merong against. Pero ani mo naman yung, sabi nga na iba, mag-asawa nga akong lalaki, o ako naman ay bugbugin lang, o ako may abusuhin lang, aanakan lang ako ng anak tapos iiwanan. So what's the use? I'm just living I don't want to live a miserable life. Hindi sila like Vice and Ayon, and I want to congratulate both of them. Nagkatanungan naman po ako. About kay Vice Ganda, ano masasabi niyo sa wedding day nila Vice Ganda at Ayon? Ang bongga. I have nothing to say. And they look both happy naman. And hindi naman sila baguhan lang. Ibig sabihin, it's been like years being together at kilala na isa't isa. And of course, Ayon have decided na this is it. I'm comfortable with Vice. I want to live with him. I want to be with him all throughout my life. At I am fully contented. Though hindi ako nag-asawa na babae, siguro of course, obviously hindi naman sila magkakaanak si Ayon kay Vice. But it's as long as they're happy. No need to bash them. No need to it's their
their prerogative, it's their choice, it's their lives. Kahit naman bash tayo ng bash, no one is perfect. But if these two lovely human beings, if they see that getting married is a perfect life, or that would give them the perfect life to live, then I know they're happy. They know what they're doing. So sino tayo para i-bash? Mismo. While we are bashing ito lang, while we are bashing them, we are living miserable life because of bashing them. So what's the point? Alam mo naman pipigilan namin ang kaligayahan nila. Sino ba kami? Diba? Buhay nila yun. Wala na tayong pakialam sa kanila. Tama. Ito naman po, kung napanood niyo po ba yung wedding day ni Ayon tsaka ni Vice, ano pong suggestion niyo? Ako hindi ko napanood, promise. Ano pong suggestion niyo ba? Sa akin, okay lang. Kasi dyan sila masaya eh. Bigay na natin sa kanila yung para sa kanila. Sa mga basher naman po ng mga LGBTQ, ano naman po yung mga masasabi niyo? Wala silang pakialam. Sarili nila intindihin nila. Mag-anak din sila ng ayon nila. Kayo, ma'am. Wala nga sila pakialaman. Sila sa buhay nila. Kayo, ma'am. Siya na po Ay, Diyos sabi ko, ay niyo. doon sila nasasarapan at naliligayahan. Eh, they go. Diba? I agree. Bigang joke lang. I like it. Ano mga gusto ng mga bakla, ma'am? Siyempre, ano pa? Alam mo na yun. Agree po ba kayo sa same-sex marriage? Hindi po. Kasi magkapareho ang gender eh. Parang bawal din kasi sa Catholic, di ba? Kung ano naman, pwede lang naman na magsama, okay lang naman yung pareho sila pero hindi pwede, para sa akin hindi pwede magpakasal. Kasi imposible siguro na maging legal ang magkapareho ang gender tapos ikakasal sila. Para sa akin